Conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Partner, ang sakit lang nung nangyari kay Emong. Totoo, parang gusto kong sabunutan yung babae. Nandun ka na sa taong handang samahan ka sa hirap at ginawa. Hindi mo ba napahalagahan yun? Tapos mo, nung namili siya ng 65 years old na si Mark, katrabaho, akala niya sa umpisa, mabait, sweet, maalagain, or maalaga, maunawain, maintindihin. O, hindi naman pala, short-tempered at hindi marunong manindigan. Alam mo, yun yung sinasabi nga, nasa kutsyon ka na. Lumipat ka pa sa papag. Banig. O papag. Tama. Nilalamok ka pa. Oo. Pero dude, kasi in fairness naman dito kay Mark na katrabaho niya, ang nakikita ko dyan parang mala CEO levels eh. Kumbaga parang siguro yung arrive nito pagdating ng opisina, itong si Mark, siguro yung pabango nito, Jo Malone. Wow! Yung ganun level, baka yun yung pabango niya. Tapos, o baka sabihin natin Dior, yung sa Vogue. Tama ba? Yun ba yung pronunciation? Wala akong ganyan eh. Baka ganun yung mga pabango niya. Tapos pag dumaan talaga sa harap mo, as in yung mapapalingon ka bilang babae. Tapos, siguro may itsura din. Tapos malaki yung matangkad. Tapos mapagbigay. Ang babae pa naman, kapag binigyan ng material na bagay, sa una lang medyo masungit yan. Pero eventually, makukuha mo rin ang kiliti niyan. Hindi ko nilalahat pero usually ang babae ganun eh. Sa una medyo masungit eh. Tigre yan. Tama. Pero kapag nahuli mo yung loob, nakuha mo yung sinasabing Kiliti. o kaya yung tawag doon, language of love. Yan! Language of love, yung receiving part. Tapos gifts yung receiving part niya. Yung mas nararamdaman niya na mahal siya na isang tao kapag nakakatanggap siya ng regalo. Tapos talagang dinamihan mo siya ng ganun, nilove bomb mo siya ng ganun, na maintindihin ako, ganyan, bibigyan kita ng mga ganito. Talagang mapoprograma yung utak ng babae na kaya kong panindigan ito. Tama. Feeling ko ganun yung nangyari sa kanya eh. Especially bata pa siya, bagets pa siya. Kaya inisip niya na good catch etong si Mark. Ang hindi niya alam, hindi pala marunong talagang manindigan to. Sa umpisa lang to magaling. Tama. Tsaka si Jessie, no, ba't gusto niya kasi dun sa subok na, no? Ayaw niya dun sa mga bago-bago pa. No? Tingin ko si Jessie ma-explore din to eh. Gusto niya masubukan yung 65 years old. Ano bang maibibigay sa akin na challenge para sa akin? Ano bang kayang ipatikim o iparamdam sa akin ng isang 65 years old? Yeah. Sabi nga daw nila, iba daw ang subok na. Diba? Iba daw yung Experienceado. Oo, iba na yung sinubok na ng panahon, Wait di ba? lang, tumatayo pa ba? Ay, may nakakatayo pa ba yan? Yung tuhod ba yan? Kompleto pa? Baka may tama na yung tuhod niyan? Wala lang, dude, kasi wala namang age, 'di ba, pagdating sa pagmamahal. Yes. Wala naman eh. Kaya lang dun sa options niya talaga, kinonsider niya talaga yung isa, yung katrabaho. Samantalang ito naman etong boyfriend mo na to, yung estado sa buhay, sabihin na nating hindi ganun kaganda. Kasi pinaghihirapan pa niya. Nandun yung pagsisikap, nandun yung pagsisipag, nandun yung goals eh. Futuristic naman siya na gusto niyang ibigay yung magandang buhay para dito kay Jessie eh. Kaya lang si Jessie, feeling ko, may mga paghahangad siguro siya na makuha niya agad-agad. Gets mo, dude? Yung Yes. parang hindi na siguro nagtitiwala sa proseso. Parang may nainip na o dala na rin siguro ng immaturity. Kaya nagdesisyon siya na, dito na ako sa kabila. Dito At least na ako. nakukuha ko lahat kagad. Oo.
pero ang mga bagay o mga taong nakukuha agad ay madali ring mawala. Tama. Yun ang mahirap, no? Pag hindi ka marunong makontento sa relasyon. Yun ang number one Yung number one na tingin ko hindi man natin, wala man sa libro. Hindi naman, kasi sa pag-ibig naman talaga wala naman siyang Booklet, diba? Oo, di ba na dapat ito ang gagawin para maging maayos yung relasyon. Pero dapat ang tingin kong pinaka solusyon para hindi kayo magkaroon ng problema ng partner mo, dapat makontento kayo kung anong meron kayo. Kung anong meron yung partner mo, makontento ka. Ano yung wala sa kanya, tanggapin mo. Tsaka kung siguro, dude, meron kang mga bagay na ayaw sa partner mo, na pag-uusapan naman yan eh. Ang tawag doon, compromise. So kung ayaw mo yung pag-uugali niya ng pagiging seloso niya, tanungin mo muna din kung bakit ba siya nagsiselos. Ano nagpapatrigger sa kanya ng pagiging seloso niya? Ano bang din kulang sa'yo? Ano bang kulang sa akin? Bakit siya nagiging seloso bigla? Kasi dude, hindi na naman niya ipapakita yung ganong pag-uugali kung walang pinagmulan. Baka kasi nagkukulang ka ng pagpapadama ng security. Hindi mo siya na-assure. Hindi mo nabibigyan ng tamang oras at pagbibigay ng words of affirmation. Maganda ring i-explore natin tong tinatawag na love languages eh. Kasi baka hindi rin kayo nagtatagpo nung mga gusto nyong maiparamdam sa inyo na klase ng pagmamahal. Kaya nga dude, ang pagpili daw talaga ng partner, hindi pa din daw dun natatapos yung journey ng pagmamahalan ninyo. Yes. Hindi lang sa pagpili sa kanya everyday. Dapat kilalanin mo rin siya everyday. So magkaiba yung pinipili mo siya doon sa sinusubukan mo siyang kilalanin. Araw-araw, minuto. Alam mo yun, dude, kahit matagal na kayo, marami ka pa rin nadidiscover sa kanya na, ay, ganito pala siya. Ay, ayaw niya pala to. Ay, ganyan. And, alam mo, kapag inaaral mo yung taong pinipili mo, mas nagkakaroon ka ng understanding sa kanya. Mas may mga bagay ka na hindi gagawin dahil alam mong kagagalit niya at ayaw mong sumamaloob niya, ayaw niyo mong magkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan. Ganun siya. So, knowing your partner, analyzing your partner, discovering him or her will lead to a more successful relationship. Yun yung pakiramdam ko. Tama yun. Kaya dapat kapag na-discover mo sa partner mo yung mga bagay na ngayon mo lang natuklasan sa kanya, na hindi mo naman nakita na, ay, hindi to siya. Ngayon ko lang to nakita. Dapat tanggap mo yun. Handa ka dun. Kasi natuklasan mo nga, nalaman mo nga, at nakikilala mo siya araw-araw, pero paano ka magre-react dun? Yun naman yung mahirap din dun. Kailangan handa ka doon sa mga bagay na mga panibago madidiscover mo. Pwedeng tanggapin lang natin yung yon o malaman natin yon, pero paano mo paninindigan sa sarili mo na kahit nalaman ko ngayon na ganito pala siya, mahal ko pa rin siya. At yun ang pinapakita nitong sender natin na si Emong. Dude, imagine mo, nalaman niya na merong kalandian itong si Jessie sa mobile game na Mobile Legends. Doon nagkaka-chat di ba? Normally, doon talaga nagsisimula ang mga kabitan Hindi ako mahilig sa mga larong ganyan. Totoo ba? Hindi. Kahit anong klaseng mobile game? Hindi. Never kang nahilig? Pati mga dating app, di ako pero sa personal, alam ko, hindi ako sinasabing hindi ako babaero, ha? Iiwasan ko na, di ba? Sasabihin ko na, makasalanan tayo, ganun, Alam mo, pero hindi lang ako gumagamit ng ganyan. Hindi lang ako gumagamit ng mga ganyan. Ano tayo ko na, malinis kasi record mo. Ayaw mo nang may resibo. Ayaw mo yung mga nahuhuli ka, kaya gusto mo mga personal. Verbalan lang. Verbalan lang. Kasi pwedeng i-delay. Nakita ka daw ni ganito. Wala ko. Anong ebidensya mo? Hindi, yun. Totoo yun. Totoo naman yun. Yung mga games na ganyan. Diyan lang talaga Nagkakaroon ng something, no? Something. Kapag lagi mo nakakalaro. Kasi nga, dude, isa pa din yun na na parang part of the tukso eh. Yung pag madalas mong nakakasama, yung isang tao, tapos parang pakiramdam mo, napafamiliar ka na sa kanya, napafamiliarize ka na niyan mo siya, ganyan. Parang may sense of belonging, tapos may sense
sense of safety and Tama. security to the point na iisipin mo din na parang, good catch to, siya na lang. May ganun eh. Mhm. Kaya siguro, yun yung naramdaman ni Jessie, diba? Hindi rin natin masabi, baka yun yung naramdaman niya doon sa kalaro niya, yun din yung naramdaman niya kay Mark. Pero yun nga yung pagmamahal ni Emong, kahit ang dami niya na discover dito kay Jessie, nandun pa din, dude. Biruin mo, nanganak na si Jessie at lahat-lahat. Sabi niya doon, hindi ko naman kailangan ng advice. Gusto ko lang talaga mailabas yung saloobin ko. Kung Tama. pagtagpuin kami ng tadhana, mamahalin ko pa rin siya. Ganon, dude. Ganon yung klase ng pagmamahal niya. May mga taong ganun talaga. Na hindi nila kayang basta-basta bitawan yung pagmamahal nila dun sa taong nakagawa sa kanila ng pagkakamali. Hindi natin pwedeng mapaliwanag yun eh. Kasi unang-una, may mga tao talagang grabe, sobra, at hindi kaya natin ipaliwanag basta-basta yung pagmamahal nila. Mapapasabi na nga lang tayong tatanga-tanga ba tong tao na to? Actually. Pero hindi, may pinaghuhugutan sila kung bakit sila ganun eh. Hindi, dude. Pero alam mo, may narinig ako eh. May nabasa Mhm. ako about it. Ang mga taong tumatanggap daw na second option lang sila o nalukulukuhin lang sila Mhm. ay taong mababa ang self-esteem. Mhm. So kung ang pagtingin mo sa sarili mo ay ganitong klase lang ng tao yung dapat mapunta sa'yo o yung klase ng pagmamahal na mapunta sa'yo na niloloko-loko ka lang paulit-ulit, then baka mababa talaga yung pagtingin mo sa sarili mo. Baka hindi sapat yung respeto at pagmamahal mo sa sarili mo. Hindi ko alam kung Ganun accurate ba? yun 100% at Yes. yun talaga si Emong. Pero napapaisip din ako na baka ganun nga. Pero again, who are we to judge him based on his decisions? Tama. Nagmamahal lang naman talaga siya ng tapat at totoo. Di natin alam kung ano pinaghuhugutan ni Emong kung bakit hanggang ngayon yun pa rin yung sinisigaw ng puso niya. Ang ganda siguro talaga nito ni Jessie. Lahat kasi ng mga Jessie magaganda. Natawa si Tita Jello kasi ang real name ng raketera yung lingkod ay Jessie. Pero nagulat niya ako hindi ako magpapapalit. Yes. Hindi ko papalitan yung Taong pala minamahal relasyon ko, mo, no, para diba? lang sa 65 years old. Unless siguro mamamatay na siya. Yung 65 years old. Tapos sa akin ba pupunta yung pera? So sasabihin ko na lang sa asawa ko, wait lang papapatayin muna natin. Practical na! Oo, para sasamsamin ko muna yung yaman, tapos babalik ako sa'yo, Diba? Ganun na lang yung gagawin ko. Tama, practical lang. Practical lang. Ganyan naman buhay eh. Oo. Parang X ako sa langit. Anyway, kabisyo, kung gusto nyo mag-share ng secrets, share to us raketera@gmail.com. Kasama nyo pa rin kami hanggang mamayang 12:00. Nang madaling araw pa rin tayo magsasama. Kasama ang Basta Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang top secrets. This is Among's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!